Good morning sa lahat. Tayo na't mag-layout and design na ating prayers for the GC guys nang maipasa na natin. Today, 08 June 2024, from Family GC. Ang ating font ay Georgia, size 12. Text color ay blue, highlight color is orange. Naka-bold, naka-italic po yan. And then, okay. Yung mga gustong sumali nga pala sa Family GC, pakikontak yung aming founder, Harry B. De La Cruz. Or yung mga admins, co-founder Moti, admins Roger Pakatang, Aileen Samorin, Ike Akma, Sarah Bulinga, Nanay Elsa sa Amerika, at ang inyong lingkod, Ralph Lyon Pagubublogs. Pakisubscribe na rin guys sa kanilang mga YouTube channel. So dito naman tayo muna sa prayers natin. Princess Diane Channel, pakisubscribe guys. For I know the thoughts that I think toward you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an unexpected end. Jeremiah chapter 29 verse 11. Dito naman tayo kay Ralph Lyon Pagbubulags, Tehillim Psalms chapter 111 verse 10. The fear of Hashem is the Reshit Chakma, cycle tub have all they that live by it. His Tehillah, praise endureth forever. So, Tehillah guys is praise. Tingnan natin sa ating Biblia or ayon sa Bible na inyong sariling lingwahe guys. Pakitingnan niya lang yung Tehillim is awit. 111 verse 10. 111 verse 10. Yan lang kainaman pagka ano eh, madali nang makita. Kasi guys, nabasa na natin to ng mga nakaraang pambuan. March pa natin to nababasa. Awit chapter 11 verse 10. Ang pagsunod at paggalang kay Yahweh simula ng karunungan, taong masunurin, pupurihing lubos. Purihin ang Diyos magpakailanman. So, Tehillah guys is purihin. And then, yung Hashem, syempre Yahweh yan. Ang pagsunod at paggalang kay Yahweh. Paggalang kay Yahweh sumula ng karunungan. So, chakma. Hindi ko maano guys. Basta ang sure lang ako dito is yung Tehillah is purihin. Kasi may open close parenthesis naman yan na praise. Tapos syempre yung Hashem is Yahweh. Yan. The rest is kayo na ang bahala umitindi. Okay. Punta na tayo sa ating isasama na natin yan dun sa ating slides apps. Open natin yung ating file name 2024 prayers for the GC. Dito tayo sa slides number 8. So, naayos ko na rin siya. Basahin ko na lang sa inyo. YT si Ronelo Legazpi Vlog, pakisubscribe. The counsel of the Lord standeth forever, the thoughts of His heart to all generations. Psalms chapter 33 verse 11. Dito naman tayo kay Ralph Lyon Pagbubulags. Mga batas tungkol sa mga karahasan. Exodus chapter 21 verse 12-17. Genesis, Exodus. Para maano nyo guys, kantahin nyo yung Bible chapters, yung mga Bible books. Para maano nyo kung ang pagkasunod-sunod, diba? Ako kasi kinakanta ko yun. Para maano ko. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, ganyan. Deuteronomy, Joshua, Judges, Rotim, 1st and 2nd, Samuel, 1st and 2nd, King. Ganyan ako mag-ano ng Bible. Para alam ko kaagad kung saan ko hahanapin.
Kasi syempre hindi mo ano sa dami ng aklat na yan, mamimemorize mo ba yan? So kantahin mo na lang. Yan ang technique. Oh, 21 nga, verse 12. Kasi, kaya ko nalilito kasi in-screenshot ko lang yung Bible. Ayan. Okay, Exodus chapter 21, verse 12 to 17. Sa Bible na tayo magbasa. Nandito na rin lang eh. Mga batas tungkol sa mga karahasan. Exodus chapter 21 verse 12, sino mang manakit at makapatay sa kanyang kapwa ay dapat ring patayin. Verse 13, ngunit kung hindi sinadya o binalak, halak, grabe naman guys, o tingnan mo yung verse 12, sino mang manakit at makapatay sa kanyang kapwa ay dapat ring patayin. Paano yan? Wala nang ending yung pagpatay, kasi kung sino yung ano, papatayin. Verse 13, ngunit kung hindi sinadya o binalak ang pagpatay at ito hinaya ang mangyari ng Diyos, ang nakamatay ay maaring magtago sa lugar na itatakda ko sa ganitong pangyayari. Verse 14, ngunit kung ang pagpatay ay sinasadya, darakpin ang pumatay at papatayin kahit na magtago pa siya sa aking altar. Verse 15, sino mang magbuhat ng kamay sa kanyang ama o ina ay dapat patayin. Grabe naman ang kaparusan ng araw, oh. Death penalty talaga. Yung sa panahon natin ngayon, guys, wala naman tayong death penalty sa atin sa Pilipinas, ha. So, dapat ba nating ibalik? Nasa Bible, eh. Verse 15, sino mang magbuhat ng kamay sa kanyang ama o ina ay dapat patayin. Verse 16, sino mang dumukot ng kapwa upang ipagbili o alipinin ay dapat patayin. Verse 17, sino mang magmura sa kanyang ama o ina ay dapat patayin. Bakit ako natawa, guys? Kasi simpleng kasalanan. Tingnan mo naman, sino mang magmura sa kanyang ama o ina ay dapat patayin. Sa panahon natin ngayon, heinous crimes na, nakakalusot pa. So dapat talaga ibalik na yung death penalty, guys. Nasa Bible naman eh. Ang tindi ng parusa ng araw. Nabasa ko nga yun eh. Yung nagtrabaho lang sa araw ng pahinga, talagang binato siya hanggang sa mamatay. Dito rin yun sa Bible. Kaya nga itong Bible, historya ng mga nakaraang tao. Diyan mo nakikita yung mga kung sino-sino yung mga tao noong unang-unang panahon pa. Nagtataka lang talaga ako bakit Pilipinas hindi kasali diyan. Lagi kong tinatong, nasaan kaya tayo nung panahon ng sila, nung panahon nila Moises, ganun. Kasi malawak na ang daigdig, guys, eh. Marami ng mga bansa. Eh, di ba nga, ano nga sila doon sa Egypt. So, kumbaga sa ano, marami ng bansa nung araw, nung sinulat ang Bible na yan. Kailang syempre, hindi natin alam kung saan tayo nung araw na, nung panahon nila na yan. Kasi syempre buhay na yung mga ninuno natin, tiyak yan. Inaano ko yung bansa namin na, yung bansang Pilipinas. Lagi kong tinatanong, nasaan kaya tayo? Kasi ang lagi lang natin natatandaan nung sakopi na tayo ng Spaniards, parang doon lang nagsisimula lagi yung ano natin ng pagano sa mga foreigners ba. Pero yung ano natin, yung ancestors talaga natin, may sarili na tayo ancestors noon pa. Hindi pa tayo nasakop ng Kastila. Okay. Kaya ko i-zoom to kasi babasahin ko sa inyo yung ano, yung kay F. Donnell. Napakaliit kasi, oh. Okay, basahin ko na, ha. F. B. Donnellin, paki-follow sa kanyang FB account. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your grace, for your mercy, for your forgiveness, for your protections, for your guidance, for your friendship, for your peace, for your unfailing love, for being my Savior. Amen. So, yun na yun. Ipapasa na natin yan sa ating, ano, na-screenshot na yan, guys. So, i-ano na lang natin. Bakit nawala? Ang gagawin na lang natin is edit natin. Pag pinindot nyo kasi yung ano, guys, pag pinindot nyo yung graphics, maraming lalabas pa dyan ng mga unnecessary. Yung mga
sa itaas, yung sa mga ibaba, yung mga ganyan, o mayroon pa mga footnotes yan, mga oras, andyan pa. So, hindi natin kailangan ipasa sa JC yan. Ang ipapasa lang natin, syempre, yung prayers lang. So, dati-dati, nag-i-screenshot lang ako ng mga graphics, yun, pinapasa ko na sa JC. Syempre, ngayon, kailangan paghirapan talaga natin yung ipapasa natin na ano. Kasi template lang naman ito, guys, eh. Mayroon yan mga sari-sariling panalangin pa rin yan sa sarili nila. So, ito pang kalahatan lang itong pinapasa natin. Parang pinaka-guide lang ba? Halimbawa, ako, katulad nito, araw-araw niyo ako napapanood na ano, nakikipag-usap kay Father God. Nag-meditation tayo everyday. So, yun lang ang ano. Gayahin niyo ako na magbasa ng Bible, ganyan. Suntan niyo ako na magbasa ng Bible, ganyan. Tapos, kayo na ang makipag-one-on-one kay Father God. Kung halimbawa, mga may sakit, humingi na ng mercy kay Father God para tulungan kayong gumaling. Katulad natin, mayroon tayong iniinda sa tuhod natin. Lagi nating dinadasal na, ano lang, magiging okay lang tayo. Fit to work pa rin. Yun lagi nating dinadasal. So, kaya nga sabi ko sa inyo guys, guide lang itong ginagawa ko everyday sa inyo. Ngayon, kung gusto nyong gayahin, di salamat. Kung hindi naman, okay lang. Kasi tayo naman ang magkikipag-usap talaga kay Father God eh. In the future nga, sa kingdom niya, diba? Tayo naman ang haharap. Pero talaga, ako gusto ko talaga wala ng second life. Gusto ko pag namatay tayo, this, yung dito sa daigdig, is tama na, wala na yung spirit pa na pupunta pa sa kingdom, pupunta pa sa dagat-dagatang apoy. Parang, ayoko nang ganun. Ayoko nang ganong sitwasyon. Ako, opinion ko lang ito, pang sarili lang ha. Kasi hindi naman ako takot mamatay. Kaya lang, syempre, ayoko na nung second life na mayroon pang harap ka doon sa dagat-dagatang apoy. Kung makasalanan ka, tapos kung hindi naman ikaw makasalanan, doon ka sa kingdom ni Father God. Pero ang sabi kasi ni Father God, pag kinaawaan ka niya, is maliligtas ka. Paano na lang kung hindi ka kaawaan ni Father God, diba? Kasi hindi naman lahat ng tumatawag sa kanya is sabi nga, hindi lahat ng nagsasabing Panginoon, Panginoon, ganyan. Hindi lahat yun is maliligtas, guys. Sabi nga, walang religion na makakaligtas kundi sarili mo lang, diba? Pero yun is kung kaawaan ka ni Father God. Yun. So, paano na lang? Ang tanong doon, paano na lang kung hindi ka kaawaan? Bye everyone. God bless.